Maraling ito ay mauunawaan mo ang iba't ibang pahalagahan ng mga hayop sa mga tao. Malaking bahagi ang ginagampanan ng mga hayop sa buhay nating mga tao. Ang mga hayop ay nagsisilbing kasama, alaga, libangan, pangunahing pinagkukunan natin ng pagkain, kagamitan at katulong sa paghahanap buhay. Masdan ang mga nasa larawan. Alam mo ba ang tawag sa mga hayop na ito? Ang tawag natin sa mga ito ay baboy, kalabaw, aso at buaya. Ilan ito sa mga hayop na maaari nating mapagkukunan ng ilan sa ating mga pangangailangan. So ano nga ba ang mga kapakinabangan na nakukuha ng mga tao sa hayop? Una, ang mga hayop ay pinagkukunan ng mga tao ng pagkain tulad ng karne, itlog, isda at gatas. Ang karne ay pagkaing nakukuha mula sa mga hayop sa bukid tulad ng baka, baboy, manok at kambing. Ang itlog naman ay karaniwang nanggagaling sa mga manok, pato, itik at ibon. May mga pagkain ding nakukuha sa mga hayop na nasa tubig tulad ng mga bangus, hipon, kanduli at tulya Ang karne, itlog, isda at gatas ay ilan sa malaking pinanggagalingan ng protina na tumutulong sa pagbuo at pagsasaayos ng mga tissue ng ating katawan. Pangalawa, ang mga hayop ay nakatutulong sa gawain ng tao. Tulad ng kalabaw at baka, ang mga ito ay ginagamit ng mga magsasaka sa pag-aararo sa bukid. Ang mga aso naman ang nagsisilbing bantay sa bahay, katulong sa pangangaso, katulong sa pagliligtas o pagsagip ng buhay, at nagsisilbing gabay ng mga bulag. Ginagamit din ang kabayo at kalabaw sa transportasyon ng mga tao mula sa isang lugar patungo sa ibang lugar. Pangatlo, ang mga hayop ay nagbibigay ng materyales na maaaring gamitin, isuot o gawing palamuti. Ang balat ng hayop tulad ng baka, kambing, bayawak, sawa, buwaya at iba pa ay ginagawang bag, sapatos, sinturon, pitaka at damit. Ang kabibe naman ay ginagawang palamuti sa bahay, hikaw, pulseras, kwintas at bag. Pang-apat, ang mga hayop ay nagsisilbing alaga at kasama ng mga tao sa bahay. Malaking kapakinabangan ng mga tao ang pag-aalaga ng mga hayop. Ang mga hayop na karaniwang inaalagaan ng mga tao ay pusa, aso, loro, hamster at goldfish. Ang mga ito ay maamong hayop kung kaya't maaring alagaan sa tahanan. Dapat mo ring malaman na ang mga hayop ay may iba pang mahalagang tungkulin. Ang lahat ng hayop, malaki man o maliit, ay mahalaga sa pagpapanatili ng balanse ng kalikasan. Ang mga ibon ang nagkakalat ng mga buto na nakatutulong upang tumubo ang mga halaman sa mga bakanteng lupa. Kinakain ng mga ito ang mga uod at maliliit na insekto na nakasisira sa mga halaman. Ang mga uod naman ay nakatutulong sa mabilis na pagkabulok ng mga organismo at nagsisilbing pataba sa lupa. Ang mga insekto ang tumutulong sa polinasyon ng mga bulaklak upang makabuo ng mga buto para sa pagpaparami ng mga halaman. Hayan, so malinaw na ba sa iyo kung ano ang kahalagahan ng mga hayop sa mga tao? Basta't lagi mong tatandaan, malaking bahagi ang ginagampanan ng mga hayop sa buhay nating mga tao. Sapagkat ang mga hayop ang nagsisilbing kasama, alaga, libangan, pangunahing pinagkukunan natin ng pagkain, kagamitan at katulong sa paghahanap buhay. Hayan, so marami ka nang nalalaman. Ngayon, subukan naman nating tukuyin ang kahalagahan ng mga sumusunod na hayop sa bawat bilang. Piliin lamang ang titik ng tamang sagot sa loob ng kahon at isulat ito sa patlang bago ang numero. Handa ka na ba?